Sela? Anong ginagawa mo dito? Susundan mo ba ako? Papagamot ko sana itong kamay ko eh. Sela, alam ko na ako ngayon tao gusto mo makausap o makita. Pero gusto ko sana mag-explain sa nangyari. Ikaw ang may kasalanan ng lahat. Kinagulo mo ang isipan ng anak ko. Sa demonyo ang statue ito. Nagpagamit ako kay Marla. Pero sila pinagsisihan ko na yun. Lalo na makalala kita. Sila napakabait mo. Hindi kita dapat sinakpan ng ganito. Kaya please, Lucella, patawarin mo na ako. Bigyan mo pa akong esensyal. Lucella, please. Kailangan wasakin kita. Mabuti pang sirain kita. Kaysa ang buhay ng anak ko sirain mo. Tawag! Mabitawan mo ang hawak mo! Kailangan mo wala ang statue niya sa buhay mo. No, I won't let you. Hindi ko hahayaan saktan mo si Machete. Why, that's ridiculous! Naririnig mo ba sinasabi mo? Kahoy lang yan! Walang pakiramdam, hindi siya masasaktan! You don't understand! Si Machete, tao siya. Marla, pakinggan mo sinasabi mo. Para kang baliw, Marla! Para kang baliw! Please! Bitawan mo yung hawak mo! Bitawan mo! Huwag mo ituloy yung plano mo. Ma, please, pakinggan mo ko. Lahat ang statue na yan. May sa demonyo. Kaya kung ano-ano kagagana pinapasok sa utak mo. Kailangan mo sa akin ko yan. Kailangan mo sa akin ko yan. Hindi ako makakapayag. Hindi ako makakapayag na patayin mo si Machete. Maintindihan ako kung hindi mo ako makapatawad agad. Alam ko sobrang sakit ng ginawa ko sa'yo. Pero please, pagbigyan mo naman ako. Gusto ko maging kaibigan ka. Please, Lucella. Bigyan mo ako ng chance. Gusto kong tulungan ka. Lucella, please. Nagsisisi na ako. Sorry talaga. Wala kang sinasalibak ka na naman sa may espiritu na statue yan. Pati ako'y nanay nung kinakalaban mo. Hindi ko gagawin yung kung nilugayan niyo lang si Machete. Ako ang lumikha sa kanya, kaya gagawin ko lahat para proteksyonan siya. Sige, bibili pa ako ng gamot eh. Sama na kita. Hindi na. Lucella. Isipin mo yung sinasabi ko sa'yo. Gusto ko tang tulungan. And sorry ulit. Tatapusin ko na ang kabaliwan mo! Demonyo! Demonyo! Para umalis na tayo, papatayin tayo ng demonyo. Alis ka na! Makinig ka, hindi demonyo si Machete. Hindi niya tayo sasaktan. Nao ka. Papaliwanag ko sa inyo lahat. Ano pa naman ang paliwanag sa statue ang nabubuhay kundi sinasapian naman sa mga espiritu? Umalis na tayo, Marla. Ayoko na dito. Umalis na. Huwag ka nalapit sa akin. Huwag ka nalapit sa akin, kampo ng kadiliman. Lumayo ka! Marla! Anak, umalis na tayo! Minahong ka nga! Alam mo, Bridesmaid, haba-haba talaga ng hair mo. Isipin mo, super suyo si Zerzander. Na maisip ko lang,
Hindi kaya seryoso na siya sa intensyon niyang makabawi sa'yo? Alam mo, hindi natin masisiguro yan. Kasi kung naloko niya na ako dati, pwede niya ako lokohin ulit, di ba? Ayoko na siyang pagkatiwalaan. Alam mo ikaw, hard to get ka rin eh. Kapalang festlock mo eh, ha? This is crazy, Marla. Hindi ko akalain na bubuhay ang estatwang nilikha mo. Ma, alam kong hanggang ngayon takot ka pa rin. Pero maniwala ka sa akin. Hindi masamang tao si Machete. Daig mo pa nga nakajackpot sa loto dyan, kay Sir Xander, pag nakuha mo yan. Arte-arte mo pa. Alam mo ikaw, kung puro Sir Xander yung bukang bibig mo, hindi ka na matatapos sa hinuhugasan mo. Mamaya, mahuli pa tayo ni Tita Divina, no? Bakit? Natatakot ka na naman na mimiss mo yung chai mong barakuda? Wala. Nasa safe house tayo ngayon. Dahil umalis siya kanina umaga, nakita ko. Baka sinundo niya yung anak niyang pirana sa probinsya. Ang bilis mong maniwala. Eh, paano kung may masamang balak siya sa'yo? Malay mo, baka gusto niyang anakan ka lang para makapaghasik ng lagim sa mundo. My God, Marla, ayoko magkaapo ng kahoy. Stop it, Ma. Makinig ka muna sa akin. Mahiwaga ang punong pinagmulan ni Machete. Nabubuhay siya pagdating ng gabi. At nagiging tao siya katulad natin. Ang bilis mong magtiwala. Paano kung bigla ka na lang sakmalin? Paano mo pagtatanggol ang sarili mo, Aber? Ma, napaka-harmless niya. Maniwala ka sa akin. In fact, iniligtas niya na ako nung minsan ako mapahamak. Kaya, gaganti lang ako ng utang na loob. Gusto ko siyang tulungan. Alam mo yun si Ma'am Marla? Ang lakas ng saltik eh. Ha? Marlala na talaga. Hibang na hibang siya doon sa statwa niyang nakabahan. Isipin mo, dinala niya pa doon sa probinsya. Talagang nag-effort siya i-hand carry. Diba? Huwag mong sabihin, may pagtingin ka sa Machete na yan. Ano naman kung meron? I mean, Ma. Come on. He's gorgeous and good-looking. Fairness, hot na siya. Pero naman, Marla, bali-balig ka rin mo man ang mundo. Estatwa pa rin yan. Gusto ko siya, Ma. Wala pa akong nakikilalang lalaking katulad niya. Siyempre, kahoy siya eh. Wala ka bang alak? Wala. Yan ang inumin mo. And speaking of bahag, hindi ba yung nagligtas sa yung lalaki ka mo dun sa tulay? Eh, nakabahag din? Alam mo, Rosella, naisip ko na. Hindi kaya, yun ang fashion ng 2011? Ka ba? Tingnan mo. Tama kayo. Parang namumukaan ko na yung lalaki na dito sa akin katulad. Parang nakita ko na siya dati. Machete, ang nanay ko. Divina ang pangalan niya. Ma, si Machete. Pagpasensyahan mo na yung nangyari. Nabigla lang ang nanay ko sa pagbabago mo ng anyo. Pero wala ka na dapat ikatakot. Hello, ako nga dapat matakot sa kanya, no? Ma! Ikinagagal akong makilala kayo. Iniligtas mo ang aking buhay. Nararapat lamang na suklian ko ang ginawa mong kabutihan. Anong ibig mo sabihin? Machete, saan ka pupunta? Marla! Marla, huwag mo sundan ng barok na yan! Mapapahamak ka lang, Marla! Tulungan niyo ako!
lamang ako nakakita ng niregaluhan ng inihaw na kambing. Napaka-thoughtful. Ma, pwede ba masira yung gabi? Fine, whatever. No thanks. Salamat. Sana payagan ako umalis na Tita Divina, no? Kasi mag-isa na naman si tatay dun sa ospital. Baka nalulungkot na siya. Eh, hanggang kailan ba daw iko-confine yung tatay mo? Siguro hanggang ma-operahan na siya. Opera? Oo. Rosela, saan ka naman kukuha ng gano'ng kalaking halaga pang bayad sa operasyon ng tatay mo? Si Ma'am Divina, pinautang ka pang bayad lang yun ng gamot, di ba? Tingin mo mapahiramin ka nila gano'ng kalaking pera pang bayad ng operasyon? Ang sarap naman nito. Pwede ba bukas manghuli uli tayo? Tapos turuan mo ko kung paano ginagawa mo yung panalambitin? Maraming panahon na masasayang kesa sa gugulin natin doon sa paghahanap. Ang sabi mo sa akin, tutulungan mo akong hanapin ang aking tribo. Ang sabi mo, tutulungan mo akong hanapin si Aguinaya.